Ayan yung buntot. Hindi po yan tuko ha. Bayawak po talaga siya. O ayan po. O di ba? Si Ma'am Edith at si Sir Alan nag-send ulit sa amin ng sponsor para dun sa ipapagawa naming kusina ng bahay. Kita tayo mga kasinag, ang ganda ng dagat natin ngayon ano. Ito po yung halabang baybay. Yan dagat oh. Yan, kalmadang kalmada. Mga kasinaga, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Kasama ko si Bisis. Ayan. Ngayon pala mga kasinag, pupunta po kami ng Tinambak. Gawa ng si Ma'am Edith at si Sir Alan nag-send ulit sa amin ng sponsor para dun sa ipapagawa naming kusina ng bahay. Kung maalala nyo nung nakaraan, inisponsoran din ni Ma'am Edith at Sir Alan yung aming flooring. Ngayon naman mga kasinag, nag-sponsor po siya ng para sa kusina namin. Ayan po siya mga kasinag oh. Bali 23k na ang na-sponsor niya mga kasinag sa pinapagawa natin bahay. Kaya ngayon mga kasinag, kukunin po namin sa remittance. Kasi dito sa Seroma wala namang remittance dito mga kasinag, kundi mabiyahe pa kami papuntang Tinambak or Naga. Yan po ang may mga remittance. Dito sa Seroma wala. Kaya ngayon nandito kami sa may halabang baybay. Nakikita niyo yan? Ang ganda ng umaga. Oo, lubog ang ating motor. Daw dito ba, matigas na ba? Kaya. Yan. Dito tayo sa tabing dagat. Kita tayo mga kasinag, ang ganda ng dagat natin ngayon ano. Ito po yung halabang baybay. Yan dagat oh. Yan, kalmadang kalmada. Oh, di ba? Pagdating dito, masilaw sa araw. Let's go, arakada na ulit tayo. Ganda ng baybayon. Matigas pala itong puputi na ito. Matigas pala pagdating dito. Lubog tayo, lubog. Daw. Okay. Ayun yung resort na ginagawa mga kasinag. Yan po yung resort na ginagawa. So hindi pa tapos. Papunta pa lang tayo mga kasinag sa barangay Bubuan, sa mismong barangay namin. Maglalakad tayo mga kasinag kasi baka maputol yung tulay. Ano na kasi itong mga kasinag, sira na, may mga crack na. Kaya bawal nang dumaan yung motor na may angkas. Mga kasinag, magandang hapon. Ngayon po pala na dumating na kami mga kasinag galing po sa Tinambak. Nag-claim kami mga kasinag nung pinadala ni Sir Alan at Ma'am Edith na sponsor po para sa papagawa naming kusina.
Kaya nagpapasalamat po kami ng marami. Ayan si Mrs. oh. Tapos habang nagpapahinga nga kami dito mga kasinag, yung bayawak na sinasabi ko doon sa vlog ko nung nakaraan, andito. Buwaba siya mga kasinag. Ipapakita ko sa inyo ha. Buwaba po yung isang bayawak. Andito siya oh. Andito mga kasinag, andito. Andito siya. Andito po. Ayan po mga kasinag oh. Makikita niyo yung buntot ha. Ayan yung buntot. Hindi po yan tuko ha. Bayawak po talaga siya. Oh, ayan po oh. Oh, di ba? Oh. Ayan. Oh. Ayan siya mga kasinag. Oh, bayawak po talaga yan. Hindi po ako nagbibiro. Oh, di ba? Oh. Bayawak po siya. Kung mapansin nyo, oh. Oh, di ba? Oh. Aniwala na kayo mga kasinag na bayawak yung nakatira dito. Isa pa lang yung nagpakita mga kasinag. Yung isa. Asan yung isa? Tingnan ko lang ha. Kung nandito na. Dalawa yun, dalawa. Wala, isa lang mga kasinag. Asaan? Ay, yan o, mga kasinag o, palakad-lakad siya. Ayan o, ayun, sa yero, sa gilid. Ayan o, di ba? O, ayan o mga kasinag yung bayawak, naghahanap ng pagkain. Asaan na? Ayan o, ayun, sa gilid, ayun o. Nakita niyo naman kasinag ha? Naipakita ko na sa inyo, hindi po siya tuko or kung anong hayop, bayawak po talaga siya. Di ba? Yung isa ang hindi ko pa makita kung nasaan. Pero kagabi, yung isa dito mga kasinag, diyan ko nakita na natulog sa kanto na yan. Dati, lagi siya nakasuksok diyan sa may siwang na yan. Pero ngayon mga kasinag, wala po. Siguro, nagpa-press ko muna dyan sa labas kasi mainit ang panahon, lalo yung singaw ng yero. Napakainit. Kaya siguro mga kasinag, nandiyan siguro sa galaan. Pero dito sila tumutulog mga kasinag. Kahit umalis sila sa araw or may pinuntahan sila, dito sila natutulog. Bayawak yun mga kasinag. May mga nag-comment kasi nun mga kasinag na tuko yun. Pero ngayon, naipakita ko na sa inyo mga kasinag na bayawak po yun. Isa pa nga lang yun naipakita ko sa inyo kasi yung isa mga kasinag hindi nagpapakita. Sa susunod na araw, pag lumabas, ipapakita ko rin po sa inyo. Hahayaan ko na lang yan mga kasinag dito. Hindi naman yan magtatagal dito. At pag wala na inakain mga kasinag, aalis din po yan. Andito si Chloe, tas si Eunice. Ayan o, dumating. Alin? Yung bayawak. Ayun na mga kasinag yung bayawak ko. Oh, ayan na. Asa na? Oh, dyan siya dumadaan. Doon yan kasi nakatira mga kasinag yung bayawak na. Isa. Pero yung isang nandun, iwan ko kung nasaan. Pinangalanan niya ng mga anak ko ng Coco. Tapos yung isang pangalan? Kaka. Pakagaling namin mga kasinag sa Tinambak, pakaklaim po namin nung sponsor nga na pinadala sa amin ni Sir Alan at ni Ma'am Edith. Dumiretso na kayo mga kasinag dun sa ino-orderan namin ng ng mga materialis. Nag-order ako mga kasinag ng 20 sacks na semento. Tapos 10 bakal na D12, 5 bakal na 10mm, tapos 5 8mm, tapos 3 plywood, tire wire. Ayun po ang in-order ko ng mga kasinag. Pero yung price mga kasinag, hindi pa namin alam. Sabi nung in-orderan ko, pagdating na lang daw, saka sasabihin yung price kung magkano. Doon kasi ako kumukuha ng mga materialis mga kasinag, doon sa dating kinunan ko na rin nung nagpagawa nga tayo ng simbahan. Tapos yung pinagawa natin yung bahay ni Ate Rian, matagal na kaming dun kumukuha mga kasinag ng mga materialis. Kaya sabi sa akin, pag dating daw po, saka ako malalaman yung price kung magkano. Sabi kasi sa akin ni Ma'am at ni Sir na ako na daw po ang bahala, na pagkasyahin ko na daw po yung 12K na pinadala sa amin. At kung hindi naman magkasya yung mga kasinag, nag-aantay nga kami ng bibili nung baboy namin na patining na 2. Kaya ibibenta namin yung mga kasinag para po sa idadagdag namin dun sa pagpapagawa ng anitong kusina. Ibabayad po namin dun sa gagawa. Kaya ibibenta namin 2 patining na baboy namin na nandun. Yung pinangalanan nga ni Chloe ng, anong pangalan nun? Yung pinangalanan nga ni
Chloe ng Kiroy at Kiray na baboy, yun yung ibibenta namin mga kasinag. Hanggang ngayon po, yung buyer namin hindi pa dumarating. Kasi may mga magbibenta rin ng baboy dito, wala pa hindi pa nadating. Nung nakaraan pa kami nag-antay, wala pa nadating talaga mga kasinag. Kaya sa ngayon mga kasinag, update ko pa lang kayo sa kusina na ipapagawa namin. Ito po mga kasinag yung kusina na ipapagawa namin. Mapansin nyo po, nahukayan ko na po yan ang haligi. Yung paglalagyan po natin ng haligi, 3 po yan, hinukay ko na yan. Ito po ang inisponsoran ni Ma'am Edith at Sir Alan. Ito pong kusina namin na para maayos na daw, para kung sakali na lumipat na dito, may CR na dyan at okay na rin yung kusina. Yun po ang sabi sa akin na bahala na daw po ako na pagkasyahin ko na yun. Nung nakaraan nga mga kasinag, kung maalala nyo po, nagpadala sila sa amin ng 11K, tapos kahapon 12K. Bali 23K na po ang tulong na ipagkakaloob nila sa amin. Kaya nagpapasalamat po talaga kami ng marami. Kung hindi po dahil sa tulong nila, hindi po namin mautay-utayan na mapagawa itong aming bahay. Kasi nga mga kasinag, napakaliit na po ng kinikita ako sa pagbablog. Pag sumasahod nga ako, yun naman po ang binabayad namin sa mga kuryente, sa ibinibili po namin sa pangangailangan namin. Nagpapasalamat rin po ako ng marami mga kasinag dahil po may nag-sponsor sa 3 namin chikiting sa mga pang school supply. Nagpadala po siya ng 6,000. Si Ma'am Kitty, maraming salamat po. Anong nakaraan pa ito mga kasinag ipinadala niya. Ang ginawa naman namin, binili na agad namin ng mga bag, notebook, lahat na gamit sa school ng mga bata na ipamili na po namin. Pero hindi pa po kumpleto yun kasi pagdating ng pasukan, may mga sasabihin pa naman yung mga teacher na kung ano pang dapat nilang mga bilihin. Kaya hindi pa namin nakumpleto yun mga kasinag. Kaya nagpapasalamat din po kami kay Ma'am Kitty sa sponsor para sa school supply ng aming 3 chikiting. Kaya salamat po talaga. Si Lord na po ang bahala na magbalik sa inyo lahat ng kabutihan na pinagkakaloob nyo sa amin. Maraming salamat po. At sa lahat po ng nag-sponsor noon at hanggang ngayon, maraming salamat po talaga mga kasinag. Hindi ko po alam kung paano po ako makakaganti sa inyo. Ang masabi ko lang po talaga, salamat po talaga ng marami. Sa susunod na araw mga kasinag na dumating na po yung mga materialis nating in order, tapos dumating na rin yung bibili nung 2 namin baboy, ipapagawa na po namin itong kusina kasi para may ipambayad po kami dun sa magtatrabaho nito. Ngayon mga kasinag, maipapagawa ko na po itong kusina namin. Nagpapasalamat po ako ng marami kay Sir Alan at kay Ma'am Edith sa tulong na ipagkakalob sa amin. Ito naman mga kasinag ay kusang ipagkalob po nila sa amin. Hindi ko naman po ito hiningi sa kanila. Kaya sobra po talaga ako nagpapasalamat. Si Lord na po ang bahala magbalik sa inyo Ma'am and Sir sa kabutihan na ipagkakalob nyo sa amin. At sa ating po mga viewers na patuloy na sumusuporta at tumatangkilik ng ating YouTube channel. Sa mga hindi gag-skip ng ads, maraming salamat po mga kasinag. At pakiusap ko pala mga kasinag sa mga magsusubscribe po, panoorin nyo muna po ang video bago nyo isubscribe yung ating YouTube channel. Kasi po pag isinubscribe nyo agad ang ating YouTube channel tapos hindi nyo pa napapanood ang video, yung subscribers po na yun, inaalis po ni YouTube yun. Kaya kung mapapansin nyo mga subscriber ko mga kasinag, nabawas na dagdag. Kasi yung mga nag-subscribe po agad na hindi pa pinapanood yung video natin, kaya inaalis po ni YouTube yun. Kaya yung subscriber ko mga kasinag hindi tumataas, lagi nadagdag, bawas, ganun po ang nangyayari. Kasi nga yung ibang nagsusubscribe, hindi po pinapanood muna yung video bago isubscribe ang ating YouTube channel. Kaya yan po ang update ko muna sa inyo hanggang sa ngayon. Maraming salamat po. Hanggang dito lang. Bye bye.